Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas, sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ang loob mo siyang sinusundan. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Maya pa bengi po kay kayo, kalugraming krusada. At yuta mo po ngayon king krusada, 75 years full of grace. Ini po ang programa na po ng Archdiocese. Ini pong malapit ng anibersaryo ng pangatatag ng diocese kay po king San Fernando.
At masayata mo po, uling atinta mo pong kayantabe bisita ngeni. Meto niya po karen peka malagong laiko na po ning San Luis. Magpakilala kayo po. Maya pabengi po. Yak po yung kapatid yung kasalpantayanan, Sister Lota Katakutan. Manok nangan po king Barangay Santa Catalina, San Luis, Pampanga. Asawa na pong Romeo Katakutan, TikTok idol. At ko pong 3 anak at 5 nga po. Ano pong pagkabalan niyo po lately? Ngeni po, kasalukuyan, yung business mi po kasi ngeni, milipat na karengana ako. Kaya minsan, buri ko po at pakikuanan ko na sana makapanegobra ko king kasalpantayanan, king ngapong gino, king pisamban, king bisitas, o king kursada, o nano pa man pong bagay na malapit king ngapong gino. Siyempre po, ngayon po, akakit tayo po, lupa niya pong artista niya po. Malaguya pong malago. Pero mag-stock ko po kasi kayo. May kumpisa kayo po kano king ala. Pwede kayo po mamaya, dito ka background ka rin. Mga kayo po may kumpisang idol. Opo, mag-umpisa po niyang anak ko pa, dalaga ko pa, masipag na ako po. Ako po, pikakarine, masking nanong itinda ako. Actually po, ako po mayari king pamag-aral ko. Pero po, masipag ko po. Tiyaga, sipag, ang po pong pananampalataya. Kaya, yung pangarap ko po, bala mo po, ikuha akong ditak-ditak. Hanggang po ngening miyasawa kami, pisaw mi pong miyasawa yung pamangumersyo. Minuna po, mamagtinda kami pa, anyang bayo kaming miyasawa. Magkay kami mong, magtinda akong sari-sari store. Tapos, yung asawa ko po, mamasada yan. Tapos siya ko po, magtinda ko yung mamasada yan, mamalengki yan. And then, kay ba't na po may malengki, yuli na po king kami. Kabang makapila yan po king pamamasadang jeep, king San Luis to San Fernando. Pota pong muli yan kanita, gat panapon, pagisang ko na mong itang panindang pemalengki na. Kaya, kabukasan, mamalengki na yan naman. Minsan po yan ang mamalengki kasi ko la po alakwande nga na ako. At ina akong anak kanita, ala ko pong katulong. Ya ako mo pong dili. Magtinda. Minsan, itang pinisang ko, asusopa na ako para apaingat kay anak ko, para makapagtinda ako. Anya pong may buktot ko mong, magtinda akong mais, magtinda akong barbecue, kamutikyo, ala ko pong pikarine mong. Ala kaming pikarine, miyasawa king nanumang tinda. As nakasalin tinda ako mong, nembengi magigisa na mong. Kabukasan kanita, mamalengki na kena naman na niya. Ako kasaya. Kaya rin na po ning make sari-sari store kami mong. Make spare parts kaming malati. Ken mong baryo. Tsaka kami po may magtindang pids. Yung asawa ko po mamasada ya pakanta. Masipag mo, ala ko pong pikarine. Ala ko pong pikarine, kalyanda ko man. Pero ali, kasi balo ko, ala naman pong matsura king gagawang ko. Kaya, yan po, siguro po, king balo ni nga pong gino, yung gagawan ming tiyaga, at pariasan kami mo po, pariasan kami karentao. Ali ko po, ali kami may ngarabya. Kaya siguro po nga pong gino, pinuana na kami. Ito po. Kaya, emang po swerte ito eh. Ingaws po king Bible word ganito, mapalad. Ne po? Mapalad. Kasi po itang very welcoming kayo po kasi. Itang, you are always welcoming people. Kasi po, kabang magsadya tamo po king kikatamong taping yan eh. May nga pamulala kami po karin manayag tao kita resort. Opo. Sabi da po, as far as Cavite, Manila, Mumuntala po. Liwala po lugar mong. Kasi po, biklat miya po itamong, gawa miya po itang resort. Simple ya mo po, private resort siya po para
karen mo sang pamilya ko, karen nga po ko. One pong mister ko, medyo may kaya king TikTok, aburide. Sabi mi po, lalo na po niyang pandemic mong. Kanya pong pandemic, sabi mi, bisa kaya ako, pagawa, nembengi, padi na tenda kala Christmas lighting farm. Yung padi na ten sulu, bangka nito, denga naka makaluno sa miluluwal kembale. Ali naman po kasi balang anak mong, lalo na kimbaryo mi, elangan mi pupunta king kareng nantaking lakeshore. Dito po mga sayang pasyalan. Inisip mo po, sabi mi asawa na, di nang talasulu, bang kanita nembengi, at ilang nga papasyalan ding anak. Inopen miya po itang resort, dininan miyang sulu, dakal, Christmas light, bang anta, bengi-bengi, at ilang nga papasyalan ding anak. Miktaka ko po, at alila mo po taga kaya kami ring may mamunta. Halos miyaya liwala pong lugar. Bengi-bengi, akakit ko mo, miyaya liwalang tao ring mumunta. Inisip ko, lewan ko, bala mo, kulang lapa, ring lights, kebit ko. Minsan naman po balong mister ko na atyo ko king magtinda sulo, kapitangang bengi, para atuki kaya po nga na ako, po ring manuyang ko, manyali ko pa mo, kasi akakit ko, ding anak, at impang matuwa, nalang kasaya. Hindi ako, maski pong may gastos ko, keep mo kaya pong sulo, in farm, para po lalo lang sayaring anak ang pontao matuwa. As na ako pong kasayang daramdaman, lalo na nembengi, nala pong karakal din darat ang miyaya liwalan lugar mo. Bali mi gastos ko, itapong saya ko, bala mo, alang katumbas alaga. Ala pong katumbas talaga yung daramdaman ko. At yung buri ko pa mong, yung kasiyang ko, aliwa mo po ya kung magkiburiking gagawan ko. Yung asawa ko, parehas kami po. Kasi po mong, nung metong niya mo'y magkiburiki ang makanta, bala ko po ali masaya. Dengana ako po, sinuportan da kami, king gagawan mi, na balang bengi, akakit mila ring darat ang anak, pandemic, pero nanong karakal, nanong kasaya na po yung puso ko mo. Parehas kami po miyasawa. Kapilan po, kasi po, nandun tang kwento yun po, na itang may magkasakit kayo rin. Opo mo. Tinday po yung gana. Pero kapilan po, may kumpisa itang bisa kayo namang i-share itang blessings siya karing alwan tao. Kapilan po, may kumpisa yung makanta. Anya pa pong anak-anak ko pa mong, itang naman po totally may kasakit, kasi masipag ko mong, Maparalan kayo po, no? masaling tinda ko, madiskarte kami. Bala mo, anak kami pa, bagya-bagya po, bala mo, makasahop na kaming ditak-ditak, makapasaya na kaming tao. Ang gana siguro, ang gana po ngening miras kami kayang simpleng, yung kahit makanyan po, bala mo po, lalo kaming miragdaga na asusopa ng po nga papasayan tao. Yan po kasalukuyan para po karing itang manalbeyan po, makarandam. Po tayak mo pong yung ibalo niya po. Pero nala po din kasalukuyan niyo pong line na pamag-business. Ano po yung business niyo po ngayon? Ngayon po, ating kami pong may istasyon gasolinahan, tsaka po ating kaming fish pan, ating kami pong poultry itik, tsaka rin nga na ako, dakar nala, ating na ako nga piyakarelang business, Yusilog, Just Buy Lemon, tapong anak ko, 6 no po rin brands ng Just Buy Lemon, tapong anak ko Yusilog at luno po rin brands na, tapos po itang pangani ako, bali 9 no po rin gasolinahan. Kaya na kami pong kasayang miyasawa, akakit mi pong isakripisyo, siguro po, daragula rin anak mi, akakit day tang gagawan mi, ngeni po, ayapusan da. Na ako pong kasaya, hanggang ako bubulad, hindi kami bubulad, mi asawa, mi papakit karela, pero as na kaming kasaya, kasi po, masipag lang. Masipag, di nga na ako. At sabi ko karela mong, yung manaan nyo kaya kami, imburi kong pagkapusan nyo, itang akakityo, itang kababan, maski naling miras kaya kayo, sabi ko karela mo, ngalila magbayo. Itang kababan, lugod kaparang tao,
yung tanam daking karelang puso ang pong kaisipan mo. Parati ko pong sasabihan karela ito. Bali kayo pumunta Kenny, mag-expect kami tilapia. Kasi po balang guest yung Opo, opo. tilapia. Pero po tilapia yung kami. Lapu-lapu. Kasi po mong, banggit yupin, mamasyal kayo. Pero everyday po, talagang maganda kami pong food. Kasi anytime na ating pong datang bisita, ating kami po nga yung pangkarela. Ito pong makanta, masaya. Itang buri ko, hali kami mama ko, pamangan kembale, kasi balo ko mapagbisitahan kami, makanta ba, anta po, mas inano mo, ating kami nga yung pamangan karela. Saka atla po makasadyang biscuits para po karing bisita. Yes. Lalo na po makatwala na po. Manyali ko po, kaya nga mong itang pantry ko, sabi na ot karakal, hingisipan ko po ken, nung den mo po nga po nga na ako, alida masyadong kahit, hingisipan ko po, kaya manyali ko mong, baka po tami kabisita ko, masking nano mo, ating ko nga padala karela. No, ating kung makaredy. Ito po yung inisip ko. Kaya siguro magtakala rin nga na ako, balang kay manyali ko. Ito po balo yung kaya isip ko na makanitaya mong. Itang ating datang bisita, masking matwaya o anak, itang buri ko, tipaya po, masking nano mo, ating ko nga pabitbit karela. Makanita po yung kakong nasa. Opo. Doon nga kakitiye po itang kwento na balang po yung birhen, wari may gusay po king mababa, kay ba't bigla pong mitas. Ne po, anyang mitas siya, siyempre ita pong pangatasyo, itang grasyang tinggapyo, siyempre mag-overflow po ita. Itang grasya dapat sarilinan. At metong po ka rin maging purpose na po king bieda, yapin po yung sumuyo king pisamban. Ne po. Lalo po yung maging involvement po king pisamban. Kalupa na po niyang kapilan pa po niya may 28, may pa klasiko pong Corsilio. Ya ko po yung maging rektora. Ating pong mag-talk, aliwa po niya akong mag-rolyo, mag-talk, pero po ya ko po yung maging rektora na gumastos karetang atake akong kaladwa. 57 la po rin maging candidates ko niyang May 28 to 31. As na ako pong kasaya, daka naman po manang tabi ka na ako. Then pong officer na ning Corsilio, ing spiritual director mi po, ya pong Nick Sabile, dakal pong salamat ka nga pong Arnold Rivera, ila po ring mag-talk, abela po ka rin mag-talk kaya kaming paklasi. Snack pong kasaya, 57 la pong katao rin ata kayang kaladwa. Sana po, pangadi ko, kayang tutuki, makapagpaklase ko pa po bandang September. So din pong amanuan na pong pamagpaklase po, pangadwane po ini. Po itong first batch po pilala po ding 2017 po anyang first kong may pa-klaseng Corsilio. Ya po may rektor. 32 la mo po kantaring linop candidates. Kasi po talaga po masakit la po talagang ikayat ding tang kunan dem pong candidates king Corsilio, pero po tang kalubda pangaulanda ako, pasalamat la kasanteng kanyaman, salamat at pepalub mo ko, aram makanyan mo. Sabi ko, magpasalamat kayo kingapong Ginoo, kilait na kayo, na lungog kayang makanyan. Pangaulanda ako mo, as na ako kasaya, pasalamat lang. Sabi ko, kung kingapong Ginoo, ka rin kayo pasalamat. Sabi ko, karena mong sana, itong baluyo, king Corsilio, king at lungaldo ngayon, sana, itanam yung puso, yung pong kaisipan. Sabi ko po, dala yung muli na sana, enam ako, kaya kayong puso ang pong kaisipan. Uling ikayo mismo, sinabi yung masanting at mayap itang liban nyo. As na ako pong kasayang-kasaya mo, pang balo kong minsan ding tao kaluguran ko, o nano, itang tutuki ko la po, lalapit ko lagi nga pong Ginoo. As na ako pong kasayang-kasaya. Babae la po rin, lalaki la. Pa po babae yung may rektora, babae lang ang po. Babae la po. Kanta po mong, anyang bayan First batch, babae la naman po kanta. Opo, basta babae la po. Kanta po mong anyang king, akwentu kaya po yung De La Merced, Biren De La Merced, ita pong kimpinak. Opo. Pilang ko po, ating ko pong pick up,
pangagat panapon deta pong balo kung medyo magkulang king kasalpantayanan. Lepitan ko la, kinwentuan ko la, may kipagkaluguran ko. Sabi ko, ali ko mamili mong, ali ko la pinili nung makwarta tayo. Di ba, lalo na, deta pong balo kung magkulang king kasalpantayanan. Tiki ko la mong, sisakay ko ang pick-up, nembengi, gat panapon, munta kami po king Delamercit, king paligi, Opo. kandaba, kang Aris. Sabi ko, magrosaryo kami po. Pilang pong mansita, mitok nang mupuan niyang magpasko. Pilang pong mansita mong tutuki ko labalang kat panapon, magdala akong speaker, magrosaryo kami. Anya pong milapit la, balang Domingo mo, akakit ko sisimbala, milapit lagi nga pong Ginoo, as na akong kasayang-kasaya mo. Kasaya pala mo ang pangapo. Ating kang atutuki, lalo na nung balo mong miminada, king kasapantayanan, tambala milalao laging nga pong Ginoo. Pag atugi ko lang mo, as na akong kasaya. So dati po 37 la po. The second batch pila la po? 57 la po, 57 dati po 32 la. Siyempre reta po, agyang makanano, may bayo la po biyereta. Patse po kasi may baya biyeng meto nga tao, siyempre magbaya naman po ing pamilya na. Po, lalo na imala po detan. Dakal po siguro kanila imana po. Opo. Lalo po sabihan dagi kayo po, tang babalikan da kayo Ay, para pasalamat. sobra po yung pasalamat na kaulanda ako matalik, pasalamat. Kaya sabi ko, sana po tapong magbaklase kami pasibayo. Sana po retang bisang lungob king Corsilio, mayap-yap po at masanting. Itang luban nyo ka rin. Ali kayo po magsisi nung ali. Pasalamat ko pa pong pasalamat na inaos na ko ni nga pong Ginoo na lungob ketang bagay ang tikanito. Para po ka rin kakatamong Manal Belal na po ka rin kayo nakan, anya pong 1950s, kantaya po musing Corsilio. Yung pong Corsilio, may ribat niya po king bansang Espanya, may datang niya po king Pilipinas. Yung muli sabihan ng Corsilio, little teachings about Christ and Christianity. O ito po yung Corsilio. Kaya ba't, yung target na po kalapan na po yung gagawan nyo, tita, yung target na po yapin detang malda. Then pong common people, banta, balami bayula, they have 3 days para po mga di, sabi napon po nandun ating magrolyo. Opo. Ding magrolyo na nila po. Niya, liwala Pari po na magrolyo at yung pumpari, ang po nga, detang talagang sanay na po keng magsalita tungkol keng araw ni nga pong Ginoo. Yung gagawin na po, magrolyo la po din pari, o kaya rita pong karel like o bisita, kutang kayo po kanta, din la pong magtokla, magmisa la, kayo mangumpisal la, ating masanting po ka rin, according to studies po, karin niya po muna man may gumpisang BEC, tang Basic Ecclesial Community, uling nanti mo po, 57 la po, pilan la po, 52? 57 la po. 57 la, kaya ba't mag-break la po into groups, potang kaya kanita, may papag-share la po reta. At saka atila pong happy hour. Opo. Tapos ating ang masaya, ating saya. Ay, masanting po mo. Masanting niya pong masanting. Bala mo po tinyang misa, kay ba't ita pong rolyo, bala mo po, examination of conscience po ita. Bala mo ko konsensyon dala, ban iba yung bieda, potang kayo po kanta, mangumpisal la, at may papag-sharing la. Kay ba't yung tatalo ita pong fiesta na po? Po tapong last na mag-graduate Opo. lo. At saka... Sasalubong la pa po rin pamilyara? Sabi daw, wento, ba anito, dapat tatanong po. mo, bara po rin. Dapat pala yung kwento niya. Ito Pag po keng kineto kilo, ko po. balik ko na yaman. Pero masanting po, sabihan ko po, masanting yang masanting. Anya pong lulubda akong Corsilio, maluwat na ako pong ausan, nalungob. Sinabi ko po, ako pa pwede. Dakal ko pa gagawan, kesyo, pero apo po tangaw sana ka pala ni nga pong Ginoo, alang pwede. Alang pwede. Anyang time pong na abalitan ko na ating lungob, babae la, ya ako mismo mong ing minawas kitang sekretary na lungob ko. Dita pong mag-involve kanita, ikaw po may umbira karela personally o ating po, may announce po? Opo, minsan na ating pong pupuntalan nila.
pupunta lang mila deta po nga beming maani gobra ken Corsilio, ila po ring mamamunta. Masakit na po talagang kunandeng candidates mo. Opo. Masakit pong masakit, pero po potang kalubda as na kanyaman na ng daramdaman da. Kaya yako po potang mga di ko abang at yula ken Corsilio, mumuna ko pong pangadireng kandidato. Nung wala po Mumuna ako. magstay kanita, Kempong. Karin po, Kempong San Luis Gonzaga. At ila pong pitutong nangan deng mag-Corsilio. Karila po matod to 3 days. Anya pong niya kung may Corsilio mong. Kita ako kasi peki sabi ko, kasi may tatas ko presyon. Kita ako. Pagkakatso ko pong hotel. Ali po kita Anyang po Corsilio. lalam, receiving room. Receiving. Pero po ngeni pong may kay ko, may manyanita, liban ko po tuturan, medyo malisangan mo, mapali. Wala mo, aliwa ko dimdam. Opo. Sabi napin po nitang metong candidates, anyang ikit ko la, balami galiwa ko po kano aura. Tambala mo melongkot ko kasi ikit ko medyo mapali. Pepayer ko niya po siguro kanya ni... Ngayon, babalaan ke po Tagal pa din po, mo. pisamban payer ko niyo kanya. Yan po, paki ko nang kung payer-kon ke mo. Kasi hikit ko la po, malamu. Ket itang tanatanang may patutod na pong manyaman. Kasi bukas marano lang migising. Makiramdam no naman po sa pota po ng puyat la. Inisip ko puyat la kasi alam may patutod malisangan, sobrang lisangan. Sabi ko, minisip ko sana ken tutuking ating paklasi apayarkon ko na itang tuturan da. Ito pong kanakong pangadi na sana tuparang kaya po itang sinabi kong ito. Yung po kasing Corsilio, aluwa-luwala po ding houses. Ating po dating Mabalacat, Santa Ana, San Simon, Santo Domingo Santo po. Domingo. Ngayon po, aluwa-luwala po lugar. Ne po. Ngayon po kasalukuyan, yung pong direktor na po ng Corsilio, yaping kaya pong Paris Ya po Nick Sabile po. Father Nick Sabile. Kaya atsula po ngayon ni King San Luis. Ne po. Kenny na po sa Luis Gonzaga in Corsilio House. Opo, it's, noong 1950s siya po may gumpisa yan. Marakal na pong banwa na po, 70 years na po, marakal na po. Tuloy-tuloy na po ngayon po ken July 9, panlalaki naman po, dahil pong bisang lungob, kontakanda ko po ken pong San Luis, lota katakutan niya po, dahil pong bisang lungob panlalaki. Panga po rektor, lalaki, lalaki la po rin lungob. Panga babae la po, babae langan. Kaya po July 9 to 10, 11, 12, 9 to 12 po, July. Opo. Ing nasada po, baywan dala po biyering tao, ilapit do king apong Ginoo, bahan kanita pa rin kanilang pamilya, may bayo mo naman, ne po. Ating exciting po ka rin, balo kitang manyanita, ne po. Opo. Manyanita. At yung pa po Secret. manyanita. Si sikreto yung po ita, pero hindi. Secret. Ali, baski naman po na nung retreat, madalas. Lalo po ng nation retreat la. At ila pong hausan feast day. Opo. Ita pong banyanita. Ne po. Happy hour, Happy masaya. hour. Napong pepa kanyo karel, tilapia. Yaku po niya may rektora ko, peglitsyon ko la. Ay, diskolitsyon. Depende po kasi kang rektora mo pwede naman po kasi yung rektora, simple mo, okay mo po. Pwedeng, siyempre nung yaku po po, mas kinuha ka rin kasi muri ko mong beko, nano ko, buri ko itang mapsila po kay. Ita po, medyo makain bagya. No po. Pero pwede naman po simple. Kaya po retang bisa magrektora, pwede naman po simple. Adi hanggang ali po maargo. Yung pong rektora, yung pinaka-role na po, aside from the director, yung director po yan, siyempre, yan po may kibalog yung programa, kay barita po mag-role yung yapin dita mag-talk, kay ba't po, iya po yung pinaka-benefactor da po. Iya po mag-finance king gana-gana, ban kanita mo po ating tao lumapit. Ne po. Pisabihan tayo po yung finance, balo ko po involved kayo naman po dati king parokya bilang Paris Finance Council. Ne po. Lalo po mabrayo naman po dati. Anya pong Yamong Arnold Rivera po, last 4 years na po ata. Ya pong Paris Prismi Kenny San Luis. Ya ko po yung kingwa ng Paris Finance
President po na. Ako yung president kay finance. Minsan, ating po dito kalulupera, ating kalupa na po nitang kem parking, kita pong kabisanto, retang kay, minsan po yung gastos, magkulangan niya po untang monthly. Anya pong yakong yakupin po meging finance, pag po madidepisit kaming ditak namo, ali ko na po pabalo. Itong, nung ditak mo pong alaga, yak na mo pong gaganap. Maanta po, ala na pong maging kakulangan. Tapo. Opo. Di naman pong Paris Finance Council para po karing anak na makirandam. Then po aside from PPC, Paris Pastoral, ila naman po mag-manage king finances na ning parokya. Ne po. Itang yung ganagang pamangailangan, itang yung ganagang maintenance, ne po, lalo na po king basic po, kuryente, pamangan. Dito po ding karela pong ma-manage. Ne po. Kaya pin po, pakikuhanan tamo po ngayon, sabi natin po ng kakatamo pong arsobispo, kailangan po maging balang parokya, dapat maging transparent, keras po king kwenta. Kaibat po itang dapat po accountable tamo. Siyempre, kayo po siguro very accountable kayo po. Lemo, makalan na po nga pa unlad in Vienna, kaya pati po parokya burida umanlad. Ang po itang anaring obispo, itang openness, ita pong obra, apelita mo pong obrahan para king parokya. Opo. Kaya makanya po kayo involving kakatamo pong bisita ngayon ni Sister Lota. Ngayon po, impong krusada, tipaya po king July 10. Po, magumpisa po king kakatamo pong arsobispado, king repositoryo na po ning Birhen, kay bat muntaya po king bikaryado na po ning Holy Redeemer. At ingkay kayo po lugar, metong niya po kareng sakop na po ng Holy Redeemer. Ne po. At masaya ko pong babalita kay kayo, metong po kareng highlights na po ng kakatamang koronasyon, kaya betaya po. Ne po. Salamat po. Kalwat ko pong penga de, anya pa pong king koronasyon de Mama Mary, king Clark, Mira Sevilla del Sol, Capitol, Lubao, Yapita. Bala pong koronasyon na ko. Minsan pong basta po tamanga di ko team sabi ko, sana po minsan minsan na koronasyon, dating Aldo, metong kaming pamilya karing miyabe karetang Maurona, Santo Cristo, ang Mama Mary. Anya pong Martis, inawas na ako po, at yung pong minawas pari ka ako na kami po, miyabe kami karing magkay, Maurona. Anya pong June 12. June 12. Anya pong June 12. Mag-drive ko po, perada kayong saken. Kasi po itang dindam ko, aliwa yung dindam ko, ita pong pangadi ko. Maluwad kong pangadi, may panuanan po, may hilabot ko, buri ko kauli ko, balita ko rin pamilya ko na miyabe kami, maluwad kong pangarapan, kimbiye ko, may panuanan po, kaya nakapunda ko na salamat. Salamat po. At tatandaan kayo po Father Jobert, anya pong, siyempre, pota po kasing mamili ka rin mga orona, para po karing makiramdaman po manalbe. Aluwa mo po itang, siyempre, sikat law, kaya kilala la. Nang kayo po kasi, ingburin na po ng obispo, itang background check. Ita pong life na kailangan, también na ng tao, mag-inspire la pong tao. Ating amanuan na po nga pong Jobert, niya pong sasabihan na po ng obispo. Dahil pong pamilya nga rin ni Simplila, pero king kailang kasimplihan, minasensula, at ngayon pong minasensula, balang maragula pong sawop, maragula pong inspirasyon karing aliwang tao na pota po kasing simpleng biye, balada po ding aliwa, itang kalulo ka, matay kang kalulo. Pero kalupayo po, may gumpisa king ala, pero you were able to stand up, ne po. Sana makanta po yung maging lisyon da naman ding aliwang tao, king biyera, ne po. Opo, basta po pareasan ko, tampante-pante ko, ali ka mamili. Yako po kami alimi ugadi tang mamilin tao. Kaya mas buri ko po rin ang pakakalulo na tetang pwede nga susopa nagangkita mo simpleng bagay.
Anti mo po ka rin anak yun, mga na pong share yan tang. Siyempre, itang humble beginnings na po. Kasi bumisan ding anak tamo, lalo na po nung may present na karela yung manyaman na biye, nang kayo po, they do not have the idea, makana po kasakit dati. Makana po nga share karela. Akwento ko po karela yung BMI karela mo at ngini akakit da itang gagawan miyang mimulat la akakit da na itang gagawan mi asawa na itang malugod kaming tao, mapanyaw, itang agyumi at parati ko pong sasabihan karela itamong at pasalamat na ako mapuking nga pong ginudi nga na ako maganakada po at bala mo kakwada na po itang bakas mi. Sabi ko po karela, Datay Ngaldo, potangala na kami, ingtandanan nyo, itang lugod ka parang tao, kababan, ampong itang nano maning miras kaya kayo, masenso kayo, na ano, adi kayo magbayo, adi kayo magmatas. Nung nano itang kakitso kaya kami, iyang kaya kayong apusan. Ako karela mong. Metong po ka rin nga pansiyan ko po ka rin magobrayo, masaya lang. Opo. Then po Masaya magobrami mo, yung totoo na Pinala po karakalda, bala mo. may gitna pong 100 yung magobrami ka rin istasyon miyang pong kay... Hindi nga ganagana po. Pota po, ingakakit ko pa ka rin abemi mong karen boy mi. Itang potang datang ko, bala mo ingakakit ko kilupad, masaya. Kasi po, akakit ko, dahil aliwa pong makipag-obra pagdatang nga Tatakot mura. la po na. Tatakot la. Ay, tatang nga mo. Itang akakit ko mo po karing aliwa. Peroaya ko po, bala ko yung panandam ko. Pagdaratang ko, bala mo po itang abi, tanda ko mong. Alida ko tutupi. At saka, hanggang ala kayo po magobrala lang din. Opo. Papansinan ko po, Opo. kasi pagdanaman naman din Opo. on their own. But yung pang buriko po karelang, ikit ko nan din. Talagang magobrala kayo. Ba't masaya lang magobra? Opo. Po. Damdam ko po mo ita. Damdam ko po itang, minsan may paindalan ko ang istasyon. Akit ko la, akit no kasaya. Ay, may itang, damdam ko po itang masaya. Siyempre, ating kong dadalan karela na pamangan. Siyempre, may labas kong kay ba't din ako ng pagmerienda. Kalagat ko mo pong, hanggang atsuna po, atin na pong makanitay atin na pong pagmerienda talagang pong kay. Pero po, aliway tambinye ko, siyempre. Lalo na po nung malagad ako mo pong ngakit. Kaya damdam ko po, maski no karin pa, kitang parlor, o kareng silog na rin nga na ako, maski pong kareng magobrada rin nga na ako, makanyang ko naman. Malugot ko. Malugot kami po. Kaya pasalamat ko po ka rin. Kaya Bemi, nung aliway ala po. Dito po yung kayo magobra na. Siyempre po, man-interview ko rin. Pati po kung tingabi yung mag-exercise, ating kayo po anong pakanan nyo na po, o ating kayo bibiyakarela. Daily mag-exercise po, lalo po banda Kaya Robinson po po, ata, opo. mag-jogging o mag-walking. Siyempre, may interview ko po. Siyempre. Kasi po, ugalyan ko na po kasi ating kami pong metong group, cardio ken pong siping ni Mercury Rap SM, marakal kami po, minsan 700, mga yan. Ugalyan ko na po itang pang-anniversary mi, magparapol ko, mami ako saya. Tapos po, December, Pasko, mami ako naman. And then, February, siyempre, mas maragulitang pami ako, birthday ko, mga antamong. Namin birthday yung February 6 po. 6. At saka yung gagawan ko po mo ngini, birthday ko po, sabi ko, ngini, yung regalo ko king sarili ko, itang atina akong nanam ko pa, atina akong bags, atina akong alakas, atina akong nano, yung regalo ko king biya ko, inisip ko mo, pamunta ng kulare kapatatamong haita. Mama miya ko pong abyas, groceries, pilang ko na rin pong banwang kagawan nito. Susuportan daw po rin nga na ako, yung asawa ko, masayala naman kitang gagawang ko. Pilang ko na pong banwang kagawan nito, mami ako ka rin kapatatamong haito, pamunta ng Kulaking Clark, ating ko pong kakontakang kapitang ka rin ng pilan lang baryo. Opo. I-ready ko po ito mo. Munta ako pong Ganingaldo. Kay ba't mamuntalas na ako kasaya. Bala pong baryo at ilang abyas, groceries, malan. Kay ba't po ang taringana. Pagdala ko lang batsa-batsang candy. Kay ba't ating ko pang new beers, bandinang kula. Bali po yan yung pong Banwang Ngiti from this coronation ng Kapuking 2025
Detangigan ka na pong sobrang ali kong taking birhen, pagawala pong pisamban para haringaita. Talaga po. Opo. No, karin niya po lugar ito mo. Kimpong porak, kabundukan na po ng porak. Ah. Kita pong pisamban na ita, karin niya po talaga. Nepo, alwa mo Opo. itang mumunta mo ka rin. Nepo, kaya pin po ka rin pong igalaga ng manalbe, pumakarandam, deta pong igalaga ng donation tampong yeni, miraslangan po king kikatampong project para po ka rin aita. Nepo. Masanting niya po ito mo. Minuna niya po pala sinab kaya katamo. Opo. Pangatlo po, siyempre, mag-research ko po. Higit ko po rin mag-obrayo. Higit ko po rin kaya kayo kaya mag-exercise. At iba po metong pangatlo. At no po kanong karakal din kaya kayong friends sa pari. Ay, opo. Opo. Naku pong kasayang-kasaya Hindi po mo. muna din nga maging kaluguran yung pari. Mumuna po muna nga kaluguran ko mo. Iya pong Norman Bitog. Dakal la po pero po reta po talaga pang mumunta kaya kaming kilala ko talaga. Apong Norman, apong Manny, apong Steve, apong Bogs. apong Bogs, apong Jobert, apong Arnold, apong Aris, apong Gian. Dakal na po mong, nino pa rin ako sabi. Dakala po mong, kaya po, maski pong deta pong ako pa po kilala, welcome la po Kenny, kaya kami at King Farm. Kaya po June 21, deta pong bisang may pamiesta Kenny. Muntala po Kenny. Kota pong kakaki ko yung vlog, bala mo, mag-recollection lang po din pari kaya kayo. Eh, ano po karakal? As na ako pong kasaya, basta po yaku kay kumong puso, bala ko pag bibisita ko na rin pari, bala mo po bibisita kaya nga pong Gino. Maanita po yung panamdam ko mo. Iyak naman po tayo mamaglatingin. Kaya po ngayon mo, bala ko mabisita ko na naman po nga pong Gino, matyo po yamong kaya kami. At siyempre, pangapat po, ating kayo naman pong malalam na debosyon king Birhen de las Remedios. Kapilan po may gumpiseta. Anak ko pa po mong, anya pong, kwento ko muna mong, anak ko pa po siguro, elementary ko po, ita pong pastoral kaya kaya nga mininang libring, dinanang doring, tsuna po kasi ang krusada mo kanta, mamamuntane Opo. po Birhen Kareng Barrio. Unem pong kanita, anak ko pa po, mamamuntala po kayong baryo, tutuki ko po. Tutuki ko itang magkantala, magrosaryo la. Na ako man po balong ima ako. Tuki ko po. Pota pong muli na ako, nung karing kabata na pong ima ako. Neng kamwa. Kasi po ako memo ne. Misan ne, pota mamungkuwe na ako payagan. Anya po sabihan ko, tinuki ko po kimbirhen. Kanina libring, tinuki ko po. May grosaryo kami, may kanta ako. Grade school ko pa po kanita. Tutuki na ako. Ang kaya niyang tutwa na ako. Pengarapan ko na sana po, potang matwa na ako. Magkasanto ko maragol. Magka-chapel ko. Ito po, may panwanan mo naman po yung kanakong panalangin. Kaya din pong kanako santo kening chapel. At iko pong sariling chapel kaya lalampot po ipakit de. Na akong karakala santo. Na akong kasayang-kasaya po at may tupad na naman po itang kanakong pangarap. Penga di. Metubad po. Opo. Anya mong as na ako pong kasayang-kasaya. Mumuna pa, salamat king apong Ginoo. Dakapong salamat. Tsaka siyempre po itang ultimate, ang matas dili, yapin itang, ikayo po yung mga bitking lay. Opo. Kaya yapin na po yung mabilog ka pamilya. Opo, as na ako pong kasaya mo. Masaya kami pong masayang pamilya. At di mo po pakandamanda kayo po, po itang you are blessed with workers, dakal kayo po sa Sopa Magobra, kaya ba dakal kayo rin po palapit king apong Ginoo kapamilya ng Corstillo, makasap kayo rin po king komunidad, king pamagpinansyo po, king parokya, kaya ba dakal kayo kalguron pari, kaya ba't gini po, pati kayong paninap king kasalpantayanan, may papagkatuto. May papanmano. Bala mo po yung kutang ko, ot karakal po grasya, na ano kayang buri na yung apong Ginoo kaya kayo? Ita po kung kunwari, karakal ng pigalog ni nga pong Ginoo. O deserving kayo po kanita. Siguro po mong neng totoo. Opo. Totoo po itang gagawan mi at tapat. Ala pong along kapag kunwari. Opo. Sabi dapin po hanggang nakakakit hanggang gagawan me pagewa. Babalakan me pa o na no akagit na at balo na nga pong Ginoo.
Balo na po siguro yung kayang puso mi mong. Nga po, kaya po siguro, bala po nga nyaran ko kaya, pangadi ko, umipapagkaluban mo. Ito po siguro. Talaga pong pati siya mayapi po yung tao, pagkalob na nga pong gino niya po. At po ang pagkalob nga pong gino, talagang overflowing po. Kaya po, yan po yung tema na po ng kakatamo pong selebrasyon. Ngayon pong 75 years na po yung diocese. Ang ngayon po Archdiocese na. Kim pong December 11, 2023, pagselebran tayo po yung 75 years full of grace na po ng kakatang Archdiocese. Kaya po mapilang tamang episode, dimdamtala po din miyahilawang parokya, din miyahilawang kwento daw po din kaparian, din kakatang pong school system, at ngayon po, metong po ka rin kakatamong laiko, dimdamtaya, Sister Lota. Kaya, kimapilang na pinandit, pakandaman tayo po yung panalangin ng Santo Cristo del Perdon at Birhen de los Remedios. Magbalik tamo po pasibayo. O Jesus, sa mipa ko king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburian ning igpa mo, at dininang sikanan ning banal espiritu, at wan mikia ka ing pakiramdaman mo ing panalangin ding taong maniga po, at manyawat kapaldanan keka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon, hikaridad. At wan miti king lagyo mo king kapamilatan ning banal Yesu Cristo. Amen. O Indong Maria, panekang sa silag karing daralanan mi, antimong meto nga uwaganing kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanabala mi laring po sarili mi keko, o kabulasan ding masakit. King Cruz, may kirake king kasakitan ng Jesus, at pepanatilian mong matatag ing kasalpantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipiho mi ing biemo iti. Ban kanita, antimo karing king kanya ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta, kay ba't niting panawuning kapag subukan. Saupan mo kami, o induning tula, ing manusik king kaburyaning ikpa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus kaya kami, amina ko king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi ban adala na kaya kami, king kapamaylatan ng Kristo, king tulaning pangasubling mebye. Amen. Magbalik tamo po king kakatamo programang Inkrusada, 75 years full of grace. At pasibayo po, masaya tampong masaya. Uling nandun po, dimdam tayo po yung kwento ng Sister Lota. Ngayon po, doble pong saya. Uling, kaya binigyan po yung kaya Mister at masa starstruck ko po. Pakilala kayo po. Yak pala Romeo Katakutan. Romeo Sagum Katakutan. Umuna, good morning mga idol. Yan. At taga Santa Catalina kami dati, ngayon Santo Tomas na kami. Puro tubo kami sa Luis. Yan. At lagyo rin ka akong asawa, Lota Katakutan. Rin ka na akong pengari. Diyos Dato Katakutan at Lucina Sagum Katakutan. At Mika na kaming atlo. At Mika Lo na kaming manuyang at Mika Apo na kaming 5. Maglima na la. Yan. Matakal salamat mong kayong pamamasyalyo. Kining kinumbirayo kayong kayong programang channel. DWBL 91.9 Bright FM. Yan. Sinabi mo na magkasaya kayong sabihan nita. Salamat. Ini po yung katama pong programa king Archdiocese. Po, bali po, dapat po yak magpakilala kasi po mas sikat siya po kikatamo. Pilala po ding followers siya po king TikTok. 1.9 la pa. 1.9 no po. Dakal salamat. Kayong tiwala at makaibig akong saya at inspiration ka rin. Pengarian po, panganakan po, pang matwa. Yan, dakala salamat po. O po ding kasalukuyan po ding gaya na po, ding followers na 1.9 million, pero ding mag-likes na po
They are more than 75 million. 75 million. Ay, Diyos ko, karakalda po. Kaya sabi ko po kaya din, mas kilala de po kaya sa aking programa tamo. Kaya metong po kami pasikat kaya, good morning, good morning, good morning. Ang gapong bengi po ngayon. Good morning po at good morning po. Mga tayo po palalaway kimbiye. Good morning. Opo, itang laging masaya, lalo na mumuna kayong pamilya, kadwa kayong katamong bansa, lalo na karetang magtatalang tauan na maging ka-boss at maging makasawap ka rin. Medyo may nakimbi, itang biyera ka rin karelang tao na good morning para maka-ambience. Itang lulod to maging masaya, habak pa mo maging masaya kimbi. Itang good morning. Kanya po ba rito? Kaya kayo mo po. Dinatang na mo po ka na ako balang maliliari kembe ako darat itang akakit kong masanting. Makaibi akong inspiration ka rin tao na maski ako may garal lang pong medyo mapilyo kong bagya, mapamiro ka tong bagya. Pila na kayo pong years may asawa, Sister Lota? Bali, 33 years na po. 33 years po. Opo. Kayo po magsisi. Masaya mong pasalamat ko at iya po yung meging kabiyak ng biya ko. Opo. Muling mayap-yap ang tao. Hanggang po kanyang anak-anak kayo, siyempre, natural mo kanyang baing tao yan mo. Natural mo kayang baing tao itang arot-arot, pilyo, itang makanyan. Pero po kanyang miyabe kami. Mumuna, di gana ako paging ganaka, di gana ako paging sipag, at milapit siya pong milapit kingapong Ginoo. Nanong atin niya po at bala mo, papagbayo na kayo po. Ano, ana? Buhapin po at pangay kami nga dami sa ako pag maragulitang nung atin niyang panandaman ni Metong, bala mo panandaman ni Metong, King Metong at Metong, nung atin niyang malungkot siya, malungkot yung Metong at Metong kaya kami. Bala mo itami tutulong ng kempusa danapin. Yan sabi ko kaya kanang TikTok ang poparil, hindi ako balang takbang ko pamilya. Number 1 pamilya. Number 1 maging masaya, number 1 pamilya. Kaya makapamilya kung halimbawa ka rin tao kaya ka na akong pagagawang kaya biya ko ngayon baka nita yung karelang pundasyon kaya maging matatag pauli na ng pamilya. Number 1 pamilya. Opo, family life. Na po, ito po yung importanteng daily. Bali po, kasi bayo ko po yung tagayin, research ko pa mo po yun. Bali po, metong po rin mag-identify na po kahit papapakan kayo pong tilapia. Ne po. Opo. Bali po king pong Bible, din pong kukuna na pong San Pedro. Ne po, ako santala po yung St. Peter's fish. Tilapia hala po deta. Siguro kami po aware na, pero ito po yung papakan yung kanyang tao na kanyang pong bisita yun. Opo, itimbori ng kanan itang talapia nga lang kamatayan. Nano po luto? Dirito mo po ng bayo lang takap mayumuyumular. Era po balot, hindi ng kondita ka mayumu kaya mayumu. Tsaka gulemong alias sasali. Joke. Yan pong mana naman. Ayaw. Pangapuwa ba ang gagawa na kagising na sigurado ating pong mga idol na nga ba, mamitas na, akayo po siguro kay video, mamitas na po ka rin tanaman, kay ba't pakwan ang tilapia, wala mo mong ilang magigisan. Wala mo lang magigisan mong, siguro uling tapat siyang magpakan, tapos siya pang magluto, pakanana ng mga yung bulong, akakit ko po kaya mong saya, kaya ako, isuporta ako kaya, susuportan kayo mong. Ali po itang mimwa ko, o kasi ating alagayan nating kesyo, pero pong ali ko, susuportan kayo pa mong, masaya ko pong manakit, kaya tang gagawa na mong. Kapila po may gumpisa po yung pa mag-TikTok yun? Pandemic pa po ata kanita, gawa na ako ni Manuyang ko. Iratang upload ko kay Facebook, gawa na akong TikTok. Kaya po kay TikTok. Kaya ito po, ang gaging may mag-enjoy ko. Kaya sabi ko 2017, buri ko katahimikan o ring yakman may garal at dininana akong pagsupong nga pong kinong del ko itang negosyo
At kasi pagkatyagamit ang negosyong mabayat binyena para makapamundar kami ng may asawa kay BMI na itang burita nga niya randeng kayong anak ay BMI pangarap ni kay BMI. Kaya 2017 ang kay mayari nala milipat po karelay negosyo mi. Ang kay sabi ko sibok ng talabangan ita mi painawat na naman kasi na maging agyoning utak ko dahil man pinmegaral at sabi ko katahimik kanin ko kaya mi kay kumparum ka rin. Pesantingan ko na yung pesantingan pero siguro nga pong ginoy ating balak kanita. Kaya ko na yung manggawa na kahit ang paupa o resort. Ali, pagawa ko na yung pagawa nga lang patugot. Siguro yapining magindalan yan para atin lang puntalan din tao keti Pampanga o aliwa man keti Pampanga na pangami masyala ka rin. Maging makuswelo la. Makaibiya kong saya. Sabi natin nga pong ginong magpangangka, kung naman makanano may pakanan, magpangangkang kalupa mong tawa na bala mo, anti mo na yung pekanan. Magpasaya kang kalupa mong tawa, anti mo na yung pesayan. Ito yung balo kong kapanan, hanggang malagat ko simba. May... Gusto pa sinabi na. Opo, kasi po, man po papansinan, kasi po, ulit-ulitan ko pong daramdaman ngayon, tangilaman may garal, simple lapay ni Batan, pero yung punan na po itang sipag, punan na po itang persistence, ang po lalo na po itang maging tuto, ne po. Kasi po, ita po yung magpasikat kayo, ita pong itang real, asasan tayo pong real, ne? Pero rola po, itang nung nanong akakit mo, nanangayal ben mo yung akakit mo king tuto, ne po. Kaya, kaya pong paralan na ini, dakal kayo po ay inspire tao. Ne po. Kaya ba't, ing masanting po, ingki kayo pong asawa, tutukin na lang po papunta king hapong gino. Ne po. Hanggang kayo po, dakal kayo po ay inspire. Opo. Dakal, rakit ko rin po itang Aliwa mo po itang make TikTok yan na sikat yan. Aliwa mo po itang kain na. Kaya po make TikTok yan na itang dakalya po papasayan tao. Dakala ma-inspired kayo kagawa. No? Tsaka po ako ko paisipan na maging vlogger ko. Itang vlogger ko. Ang isipan ko itang influensya kung tao, aliwa itang vlogger. Opo. Ikare at ewan rin, vlogger, may sabing vlogger, itang mami, makanyan, para pwede lang manakitan, ali. Opo, panakitan da po, ne po. Panakita, pero yako liko. Ko kakayan itang panakitan. Number one, itang makaibiya kung saya ka rin kalupa kong tao, itang makapanalbelang, kalupa na rin makayabrod, sabi ra, milalako ka ng lungkot, at kaulita, itang atilang buringulyan, pangay ibadang mego praking kapagalan albayan din ang hanakong TikTok or reel tapos maging kaya mo itang atilang susubaybayan na maging kaya itang push ya kembye. Opo. Balaan po, kasimple lang po yung prinsipyo, na po itang mamiyakan tula, na po. Pero mamiyakan tula, pero you are inspiring people, na po, na kalupayo, maninap, iba't magmasipag, mag-obra. Pero yung kutang ko po, at mo po kayong BMI asawa, nanyan po itong pinaka-challenging yung pong karanasan kong bilang may asawa. O kaya bilang metong pamilya. Para nan May subok po. madakal po mamanyira, palo mo naman yung lalo na kayong baryo, kayong katamo, kayong Pilipino na palo mo naman yung tao pa nga, palo rin mabungay yung metong atanaman. Muhala koret, kitang minunang panahon ugali pa. Ng Pilipino, tabalo mga nanura kang barongan para may siran para makakain ka. Pero pa ngayong metong ang may asawa, talagang balo na pilubluban ng metong at ugali, talagang manaigya pa mo rin itang katutuanan, kitang katutuanan. Opo. Dakal mo rin. Ali kami po payapekto din nano mambagay makanita. Basta din sabi ko, kilala ting sarili to at balo ni nga pong ginong gagawan to. Sabi ko po. Kaya, kami po payapekto. In everything po, partner kayo po talaga na. Opo. Kung may puntaliw ang basa nung ikikayabe, bari naman, timo kanin, bisa ako munta may yung basa ba ako makapag Relax. relax.
O nang enagyo, kaya enak man maging masaya nung ikandiling maglibot eh. Tukiyo ko po. Mata masaya ta. Open. Ano pa niya ito, sinabi ko mong na hinggagawan mingini, nung metong niya yung makiburi, nung yaku mo, masaya, masanting. Nung niya mo yung makiburi kayong gagawa ng maapasaya, masasawop, nung yaku buri, mo rin po masaya. Kaya pasalamat ko nga pong ginumong na kami nga dua, Partner piparehas kayo po na. Piparehas Opo. na mong. Dati- Minsan igita na ako pa mong, mo wala ta. Pero ang timo po ito, yan yung pong kasalukuyan. Siyempre, very popular kayo po na. Ita pong privacy, okay mo po kayo? Basta't kasi itang privacy, minsan daratang talaga kayong tao ito eh. Buri mo rin. O nang atina ko kini, kaya medyo kaya ko na itong sabi ko, wala na akong magawa. Opo. Yapi na ini, makaras na yung mga nini. Wala po. Timoy tangking farm mong talagang peniba namin na inopen min eh. Kinain min ka rin tao. Masaya. Itong privacy, itong privacy. Takali po rin sabihin ng privacy yan eh. Pingaman na mong privacy, tang milang ko yung privacy Opo, kain mo. okay po. Okay mo mong. Okay mo mong na milang ko yung privacy. Ito talati na kaya po kaya mbade. Pero itang king resort, okay mo po na open niya. O rin anak niyo po, okay mo po karela? Nung naano po, nung rin kami po masaya mong at balo na masanti naman yung gagawan mi mong, masaya na naman. Tutigila po kitang ila nakala. Ikami tutugi kami bilang pingari. May gingal kami la. Opo. Mani tayo pingay. Sa bagay po na- lawe mi. Hindi mo itang ringana ko, lawe ako karela anak ko la. Ira ringana ko yung lawe da matuara kami. Opo. Kasi po ating kaming incident and then, yung at saka kami po farm na, kay ba't ating pong matuwa, makisabi ang mahip ka na ako, tukiyo ko, magtagalog ya po eh. Tukiyo ko noon ko rin niya, burin niya ang akit. Tada po, sabi sa sarili ko, nano kayang ating niyang magicing tao kayo niya, tinya kayang magnet. Nano po itang isipan yung magpa-magnet ka rin tao. Wapin po, hanggang niya ako minsan, ako naman, anting pong pag maragol mga idol, apa paninap kay sarili ko, sana akit kaya idol eh. Sana yung suplado pa, ngayikit kaya ako eh. Apa paninap ko ito. Kaya gagawin ko yung magisuplado. Opo. Kailangan din, open langan. Harapan langan, pante-pante. Pagtakang kupin mo, minsan may pagkwento kami ng Bengi. Karakal rin nga akong marakala followers, 10 million, 12 million, ika, karitak damo, ba't pala ko na lang karakal din taong lulugod kaya ka, dakang karakal taong bisang manakit kaya ka, hakit da ka masaya na la, bakit kaya ako? Sabi ko, siguro ako na yung totoo ka, takong totoo, malugot ka, po kay sasapyan ko, may pagkwento kami na yung bayo kami matutod. Kasi mong mas kinoko munta ako no ka rin man, kukutang de, no kanya, yay, doon, buri kaya ngakit kaya, makanya mo, na kanya madaramdaman mo ang itang feeling ko na ding tao, buride ang po, buride ang, minsan mag-joke ko, o ta-joke niya, yung panto na nyo, yay, idol, mag-joke ko po ka rin. Yan, ano po kanya maging pagkaramdam mo? Ali mo po itang sikat ka, aliwa mo itang sikat ka, itang buri kong daramdaman ko itang malugod, tapulugod. Ako po yung akagig po kayo, alam mo na kasigatan eh. Yung akagig po kayo itang inspiration. Po. Kaya sana po, number one, continue being an inspiration to people. Lalo na po itang pakakalulo, simply, ala na pong gana kimbye. Po, balang penibata na pong Birhen Maria, kalulo yung kalulo, pero mitas siya po kabilyan. Po. Kaya pa pangadwa, didihan na kayo rin pumaya po oras kasi po, nung tingalo ang tao, sikat la, kayo po lulub king isip da po ito king utak da Pero kayo po, bala mo maging paralan pa ban, ilapit siya king apong Gino. Po. At pangatlo, pasibayo maya po oras po kasi karyang pong mismong tao nga kaya abeyo, they have good words for you. Po. At siya makanita po rin sabihan, maging totoo kayo pin po karela. Kaya bilang pong panauli, bali po mabibitin ko man po uling sabi natin po pang 1 week kayo po kano episode. Kaya dapat part 2, part 3, part 4 na po. Masibayo po, yung mensayo po ay Sister Lota Pam. Mensayo po kay Manal Beta mo po.
Manal Beking Cruzada. Yan po, mensahe po karela. Kaya kayong ang pumanag Bekeng Cruzada, eta, then po medyo mimina, eta mo po mama ko pag-asa, maustahan po kinga pong Ginoo, maging parihasan tamo po, maging kababan, lugot ka parang tao, basta ita po, itanam tayo po, puso tampo ang kaisipan, asahan tamo po nakatamo po paborenin nga pong Ginoo. Dakal pong salamat. Kang idol, mensahe po ka rin Manal Be po. Di ako medyo pangawang kaya mesay, medyo manaliwa ako boses eh. Ah, sige po. Tagalogan ko para sige po, magarinig Tagalog. naman ng mga ano natin, mga buong mundo na nanonood para maintindihan. Ang sabi ni Idol, good morning, good morning. Yan. Yun na, tapos na nun. Maraming salamat mga idol sa pagtitiwala at nakakapagbigay ako ng saya at inspiration na parang yung magandang halimbawa sa isang ama at isang kapatid at isang magulang at isang barkada. Ayan, ang sabi ni Idol, good morning, mabuhay po kayong lahat. Yan, salamat. Opo. Dahil na po ding daratang koronasyon nila po yung mga bitkinlay na po Santo Cristo del Perdon. At kayo pa na po isabihan, good morning. Dakal salamat kaning kikatampong kakrusada, minantabi ang iting programa. Pasalamat tampo mo munang dili, king kikatamo pong Arsobispo Yapon-Dong Labarias. Talagang susuportan kikatang programa. Pangadwa din pong Carmelite Media ng Nuestra Señora del Carmen. Ako po yung Father Tok, kaya Bea po yung Sister. Sister Lota Katakutan po. Ati. Romeo Katakutan, Idol, TikTok, Idol. Oh, good morning. Viva Santo Cristo del Perdon. Viva Virgen de los Remedios. Yes. Dakal pong salamat at maya babengi po kaya kayungan. Good morning. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo.